Ayan na yung ulap, ang itim. Para mabawasan ang kasalanan mo, ang kulit mo. Mukhang aabutin tayo ng ulan, mga kapatid. Ayan na yung ulap po, ang baba na. Kailangan natin gamitin yung ano Ote. Pero kaya pa yan. Pwede na! I found a picture we took many years ago. Ayan yung ulap po, ang baba. When I said to you we would never grow. Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang. Messages I've saved. Another one. Ang galing, ang galing. Walang signal si kuya eh. Eh hindi nito alam na kakaliwa yun eh. I never send, cause I don't know you, but I used to back then. I remember that I was drunk out my mind when we kissed for the first time. In the back of your car we passed out counting stars. Grabe, sugat-sugat yung kalsada dito, no? Hindi may butas. Bukol-bukol. Promise all these years we pack our things and Oh, ang sarap ng hangin, no? Lamig. Paano makakapag-swimming kung ganito kalamig dito sa... Kalambak. Ang lamig, oh. Ayan na yung ulap, ang itim. Para mabawasan ang kasalanan mo, ang kulit mo. disappear. I never thought Ah, si kuya nakakapote na. Good luck! Good luck sa atin. Hapon na mga basa ang sapatos natin na ito. Konting vitamins lang yan. I would see you here after all this time. Grabe! Ang ginaw! Sobra! Kinikilabutan na ako. Parang ano siya eh. Yung lamig niya nung umakit ako ng Tagaytay. Pwede na! Ano ka, papakamatay? Ay, lalo lumamig. Diyos ko po ah. Found yourself a way out of this small town. Eto na, Los Baños! Yahoo! Got a Oy, ang daming regalo. place at school you didn't hang around. Merry Christmas! Kailan yan? Mamaya, balikan ko yung para sa akin dyan. Every day you're far away, these streets don't feel the same. Everywhere is painted with your name. I remember that I was drunk out my mind when we kissed for the first time. In the Ginaw!
Sana all may OBR. Sana all. Back of your car, we passed out. A few moments later. Hindi pa nagre-reply si customer ah. Yun, maambo na. Naku po, naabot tayo. Our coming stars. Maambo na po mga kapatid. Kaya sobrang lamig na. Promise all these years we pack our things and disappear. Yun, dun tayo. I never thought I would see Puno, sa puno. you here. Yeah. After all this time. Grabe. Basa yung camera ko. I remember that I was drunk. Ayan, lakas oh. Now my mind when we Standby muna tayo rito. kissed for the first time. In the back of your car, we passed out counting stars. Promise all these years we pack our things and disappear. I never thought I would see you here. Try to replace you with somebody out there. If I didn't chase you, would you even care? And if I lost my mind, would you come A few moments later. around? I will keep you safe and sound. After all this time. So, dito na tayo sa Los Baños. At malapit na tayo kay customer. Hindi pa rin nagre-reply si customer. Pero hanapin ko na lang yung bahay niya. Dati na rin ako nag-deliver dito eh. Malapit sa may hospital mismo. Buti tapos na yung ulan. Kanina ang lakas ng ulan. Nabutan tayo dun sa ano. Ito tumigil na. Sarap. Busok to. A few moments later. So, tapos na natin i-deliver. Okay, let's go. So, ayan, tapos na ang ating Los Baños. Next natin ay Lipa, Batangas. Eh, hindi ka na ba kinikilibutan dyan sa sinasabi mo? Balik na rin natin si customer. On the way na tayo sa Lipa para aware siya kasi baka mamaya umalis siya ng bahay.
Yan, nakikita niyo yung mga bundok na yan. Yan, tsaka yan, yung nasa kaliwa, tsaka sa kanan. Nakikita niyo po ba yan? Hindi akin yan. Hindi, joke lang. Yung bundok po na yan, mga kapatid, tatawirin natin. Mag-jeep na lang ako. So, papuntang Lipa, Batangas. So, dadaan tayo ng Kalawan, Laguna. So, magbabypass tayo para makalusot tayo ng Lipa, Batangas. Let's go! A few moments later. Ayun, dito na tayo sa sa Los Baños, going to Kalawan, Laguna. Gasolina natin, hindi pa gumagalaw sa guhit. So, ganun pa rin. Kung makikita nyo sa camera, yan. So, wala pa rin pagbabago. Ang galing! Ang galing! Alam natin kung hanggang sa naabot ang full tank ng ating motor. Ilang beses na ako nakakapunta rito. Pwede na! Bumiyahe, no, kapag tuloy-tuloy, walang traffic. Ano ka, papakamatay?